Saka, ito yung luya. Hihiwain ko na malalaki kasi ang luya hindi ko kinakain dahil may dumaanghang para sa akin. So, ganyan lang siya kalalaki. Para pagkakainin ko, madaling tanggalin. So, kinukuha ko lang talaga yung lasa niya. Okay, start na tayo. Ayan, lalagay ko na yung luya. Ito na yung wash chicken ko. Yung medyo heat lang tayo para hindi ma-burn agad-agad yung aking lutado. Yung bawang okay lang na ma-brown ng konti, di ba? So, lagyan na natin ang ating chicken. Picnic na pagluto ng arroz caldo chicken. Yung panay lang ang halo para lumabas yung patas ng chicken. So, medyo nakasang ko na ng konti yung apoy dahil na lumabas yung patas ng chicken. Natutunan ko to para somebody na magaling magluto. Kailangan daw, pag magluluto pa ng chicken o kahit anong klaseng meat, kailangan halo pa ng halo para lumabas yung katas at yung lasa ng chicken. Anyway, hindi naman ako masyadong magaling. Hindi naman ako magaling magluto talaga. Halo ng halo. Yan ba? Pabayaan ko lang muna siya ng ganyan para lumabas din yung katas. Lagyan na rin natin siya ng black pepper. O, diba? Ayan na. Nagkakatas na siya. Lalabas yung katas niya para malasa. At magiging malasa yung ating natural malasa at taste ng chicken. O, diba? Ayan, lumabas na yung talagang katas niya, di ba? O, yung pure na broth ng chicken na yan. So, ready na natin ilagay yung ating rice. Oh, smell ko na.
Ang bango. Alright, so, lagay na natin ang ating rice. Ito, wash na to ha, yung kaya yung tubig na pinababalik din sa rice. Lalagay ko. Ito na natin ng malakas na apoy para mabilis. Then, halu-haluin natin. Hindi man yung masyadong malakas. Haluin pa ng konti. Dagdagan ko na to ng tubig para hindi siya matuyo. Yan, hahalu-haluin ko na siya bago magkulo para hindi dumikit yung rice dun sa baba, sa bottom ng kaserola. Nilagyan ko ng isang dahon lang ng laurel para mabango. Diba mabango ang pagkain? Masarap ang pagkain pagka may larong-laro ng chicken pag may laurel. So, nilagyan ko ng isa lang. Malapit na siyang kumulo. Mag-less na tayo ng apoy. Mmm!